I didn't really realize how much clothes I own until I did this video. I did this because wala na akong maisip na gawin. And I wanted to do an OOTD video, churba. But ang gulo ng wardrobe ko. So I thought of organizing them. And isipan ko lang i-video all the clothes that I have. And parang gusto ko siyang pagsisihan. I'm done trying them all pero I'm not done cleaning up. So, okay. So, yeah. Sige. Manood na lang kayo. I hope you watch this kasi pagod ako. Dati ayoko ng high-waisted pants kasi feeling ko pang matatanda siya. Pero after ko manganak, nagbago ang laha. Hindi na ako bumibili ng low-waisted kasi ayokong lumalabas yung tiyan ko. So, meron din pala akong dalawang leggings na ginagamit ko pag hindi na makahinga yung legs ko sa mga pantalon. Mahilig din ako sa wide pants na sinusuot ko pag nagmamaganda ako o kaya pag feeling ko mag-opisina ako. Pero ang totoo, bibili lang pala ako ng pansit kantin sa kanto. Meron akong pantalon na binili ko dahil nakita na sa kulay pero hanggang ngayon hindi ko pa nasusuot kasi hindi ko alam kung saan ko susuotin kasi hindi ko alam kung bakit ko binili. So, ang dami ko palang shorts pero hindi ko alam kung saan sila nagpuntang lahat ng summer at bakit iisa lang yung shorts na lagi kong ginagamit ng summer. Okay, so may mga skirts pala ako na tinatago ko pero hindi ko naman talaga gustong gamitin. Yung gusto ko lang silang i-display sa cabinet ko kasi gusto ko lang nakikita para feeling ko mayaman ako sa damit. Pero ang totoo, hindi naman talaga. Hindi naman halata pero mahilig ako sa off-shoulders. Gusto ko kasi pinapakita yung collarbone ko kasi wala naman akong todo. Sabi nga nila, be resourceful. At mahilig din ako sa crop tops kasi nga wala akong todo kaya yung tiyan ko na lang pinapakita ko. Pagpasensyahan nyo na po ang batang singit ng singit. Halata naman, may pinagmanahan, di ba? Sa pagkakaalam ko, hindi ako mahilig sa t-shirt pero hindi ko alam paano ako nakaipon ng mga ganitong kadami t-shirts. At dahil sobrang init dito sa summer, kailangan ko ng mga damit na to. Mga damit na makakahinga yung kasingit-singitan ng kilikili ko. Mga damit na kaya ko laging sinasabi ng lola ko na apay, bingbing, awamin, tilad ng mga badong. Naglo-long sleeves din naman ako pero pagka sobrang lamig na yung mga buto-buto ko. Kaya feeling kong sexy dito. Okay, so may mga sweaters and pullovers din naman ako na hindi ko naman talaga gusto pero kailangan ko kasi may winter dito. Okay, sa mahilig ko talaga itong mga to kasi hindi ako nagmumukhang balot na suman. Sa dami ng jackets ko, isa lang talaga yung ginagamit ko pag winter kasi tinatamad ako maglaba.
Hindi ko alam kung ako lang o kayo din. Kasi feeling ko pag bumibili ako ng dresses at rompers, feeling ko mas nakakatipid ako kasi hindi ko na kailangang bumili ng pantaas at pamaba. Bago matapos ang video na to, sa dami ng damit ko, itong mga to talaga yung mga favorite na damit ko. Ito yung mga araw-araw kong ginagamit. Sila talaga yung the best.